Sa isang iskinita na ito sa Barangay Pantal, Dagupan City, sinalakay ng mga kawani ng PIDEA Region 1 at SWAT noong Lunes, April 27 ang isang drug den. Arestado rito ang 6 na individual, kabilang na ang maintainer ng drug den na si alias Aning. Nakumpiska sa kanila ang halos 50 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng higit 30,000. Nagsasagawa na ang PIDEA Region 1 ng manhunt operation para matukoy ang kinaroroonan ng 2 sospek na nakatakas. Sa bayan naman ng San Nicolas, Ilocos Norte, arestado si alias Kitty, 43 anyos sa isinagawang bypass operation ng PIDEA Region 1. Si Kitty, top 2 most wanted drug personality sa Ilocos Region. Nakumpiska sa kanya ang 1 gramo ng shabu na nagkakalaga ng halos 7,000 piso. Nasa kustodiya na siya ng San Nicolas PNP. Hindi na nakapalagpa sina alias J, 24 anyos at Cassie, 22 anyos sa isinagawang bypass operation noong linggo, April 26 sa Bayumbong, Nueva Vizcaya. Nakumpiska sa dalawa ang halos 1 kilo ng marijuana at 1 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng halos 100,000 piso. Arestado naman ang isang 48 anyos na lalaki sa Barangay Alfonso, Tabora, Baguio City matapos itong mahulian ng shabu. Ito'y sa paghahain ng PIDEA ng search warrant. Nakuha sa kanya ang 8 pakete na naglalaman ng shabu. Mayroon itong kabuang bigat na 14 na gramo at nagkakahalaga ng 95,000 pesos. Nauna nang naaresto ang lalaki noong 2021 dahil sa iligal na droga. Lahat sila mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Angel Arquero, RNG News.